ng cooking oil. Gisa natin to. Ayan. So itong ginagawa natin ay marinara sauce. Medyo may twist ng Philippine style. Kasi gagamit tayo ng UFC tomato sauce gisado. Stir lang natin yung salt. Then, tsaka natin ilalagay ang tomato sauce. Tsensya na medyo malat tayo ha. Sana maintindihan nyo pa din. Halo-halo lang. Yung marinara, ano siya, from Italy siya. Doon siya nagmula. So, lalagyan lang natin ng twist. Gawin natin ng marinara Filipino style. Let's go! Kailangan natin siya ng konting tubig. Okay, siguro mga 1/4 ng tubig yan. Then maglalagay tayo ng chicken. Medyo kalahati lang. Chicken or cubes. So, hindi natin gumulo yan. Nakikita nyo, meron tayo ditong fresh basil. Mga tanim natin dyan, di ba? Kung kulang tayo ng mga ilang piraso, siguro mga ganito lang kadami. Okay, magasan natin siya. Hindi, dagdagan natin kasi mas masarap yung lasa na ito kasi fresh. Let's go. Tanggalin lang natin siya ng isa-isa. Chop siya ng langlet. Okay na siguro. Tsaka natin ilalagay sa ating marinara sauce. I-reduce lang natin siya ng mga 3/4 siguro. Para mas lumabas yung flavor niya. Makuha natin yung tamang thickness niya. Let's go. So meron din pala tayo ditong rosemary. Ayos to doon. Nakakadagdag to sa lasa, sa flavoring niya, tsaka sa amoy niya. So chop lang natin siya. Fresh to ha. May tayong oregano. Sarap pa may oregano, dried oregano. Pero ito rosemary to. Halo lang. Hindi sila mga 2 bay leaves lang. Ay, 3 pala yun. O, diba? Ayan, okay na siya. So habang i-low flame lang natin siya. Ayan. Tapos itong manok, medyo makapal siya. So meron tayong hammer dito for pounding siya. Oil lang natin siya. Pag nagpukpo kayo, laging paganto palabas. Para hindi siya sumabog o kumalat. Ginagawa natin ito para matender natin yung manok kasi sa sobrang kapal niya kailangan natin siyang i-flatten para pantay yung luto niya.
Ayan, okay na siya. Tigil lang tayong cooking oil. So, ito yung manok natin. Season lang natin ng salt, pepper, then sa likod naman tayo okay. Tanggalin natin yung bay leaves. Hindi ko lang pa tayo na kasi. So, tapos lang transfer. Then, i-kagam tayong food processor. Timplahan natin siya ng panibago again. Siguro half teaspoon garlic powder, half teaspoon onion powder, then masarap pang maanghang chili powder, half teaspoon, then 1 tablespoon yan crushed pepper. So yung manok natin siguro ready na ito. High flame na natin siya. Yan, mix lang. Bili lang tayo ng mga 1 tablespoon ng butter para mas luminam-nam siya. Lagyan natin konting pepper. So, makita nyo yung lapot niya. Siguro patayin na natin ito. Luto na ito. So, meron tayo natirang pasta. Dito yon. Let's go. So, toast lang natin siya. Diba? Spaghettini. Ito lang natin siya ng mga 1 minuto. Okay, maglalagay tayo ng butter sa manok natin. Then siguro mga dalawang rosemary. Ay puti, laglag. Low flame lang natin siya para hindi masunog yung butter. Okay, then make sure yung rosemary nakalubog sa butter. Takpan natin. Ilan tayo ng mantika. 1 tablespoon. Lagyan din tayo ng mga excess natin. 1 teaspoon, half teaspoon. Okay na yan. Chili powder, onion powder, garlic powder. Mix lang natin dyan yan. Iprito yung mga spices na yan para mas dumagdag sa flavor. Kung naamoy nyo, ito yung supladel. Gawin mga dalawa. Low flame. Yung pasta natin.
Nakikita nyo ba yung kulay tsaka yung texture niya? Okay na to. Lalagay lang natin ito. Rosemary. Lalagay natin yung butter sa ibabaw.